Ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo kung paano ang isang paraan ng pagbabypass ng thermal fuse nang hindi na ito kinakalas. Reminder lang po, hindi po kayo na-encourage na bypass ito dahil mas makabuti pa rin po na palitan ng thermal fuse para maibalik ito sa original settings or safety features ng mga unit natin. Tara! Una, hanapin natin ang linya o yung line na nagpimumula ng kuryente. Trace lamang natin to kung saan ito gumapang depende sa modelo at disenyo ng electric fan. Sa kaso na to, ang linya natin ay galing sa baba at lumabas dito sa leeg. Sa mga ito yung mga disenyong may switch sa likod, nanggagaling ang kuryente mula doon sa leeg. Makikita natin ang koneksyon na to kung saan ay may dugtungan mula doon sa ating line 1 at yung isa namang line ay nakakabit sa 0 ng switch. Para magkaroon ng supply ang linya ito, kailangan lamang natin itong putulin. I-disconnect natin ang common wire galing sa motor mula sa power source ng line 1 na pinanggagalingan nito. Ayan po. Yan po yung linya na nanggaling sa baba na kung saan pinutol natin. Yung karugtong naman po nito ay kailangan na natin i-disable, putulin o lagyan ng tape pagtapos natin ito i-disconnect. Panatilihing maayos ang lahat ng ating wirings sa pagkakalas, iwasang may magalaw na wire nang hindi sinasadya. Ngayon ay mag-focus naman tayo sa capacitor. May dalawang linya ito na kung saan nakakonekta sa ating motor. Tanggalin lamang natin ang isa dito. Sa dalawang linyadang ito na kung saan pag tinap natin o ikinonekta natin ang wire ng power source natin, ay maaari itong kumanan o kumaliwa. Sa ngayon ay susubukan muna natin ikabit ito doon sa color block line na nanggaling mula sa capacitor. Bibigyan po natin ng supply ang linya ng capacitor na atin pong nakita. Kukonekta po natin doon yung power source or line supply ng kuryente na kanina po natin pinutol o dinisconnect doon sa common wire. Iwasan pong dumikit ito sa ating body, lalo na pag nag-testing po tayo, nang maiwasan pong aksidente at ang ground.